ko na po. Ang dami po, ilang pages. Ilan lang po yan. Ang dami kong access justice. Hindi ko na na... Meron pa sa baba. Marami. Marami. Ang dami po. Kaya ang tagal nyo namin. Ba't sabi kinain ka pala? Kaya nila Emer. Emer was si Emer. Dapat spokes na natin. Bad kapas na yun. May kasolti nga po kami nitong year na to si Raymond Acandido. Ito na ba? Meron pa, di ba? Iro, resibo. Resibo, Iro. Ito yung first reading. Bakit hindi kayo makita mo? And then third reading, tapos enrolled copy, and then bicameral report, and then infra report. Anim po. Justice. Sorry, pinaghintay mo namin. We just finished with